Ito ang Tagalog Recap. Ngayong araw ay ipapaliwanag ko sa inyo ang kwento ng isang sci-fi film na Hollow Man. May mga spoilers, kaya ingat. Sa loob ng isang laboratorio ng pananaliksik, ang isang daga ay pumunta sa isang hawla upang maghanap ng pagkain at tubig. Ngunit sa halip na makahanap ng pagkain, ito ay naging biktima ng isang hindi nakikitang mandaragit. Ang di nakikitang halimaw ay nakita lamang matapos madumihan ito ng dugo ng daga. Sa ibang lugar, nag-overtime si Dr. Sebastian Cain sa kanyang apartment para bumuo ng formula upang pagalingin ang mga hindi nakikitang subject ng kanilang eksperimento. Huminto siya saglit nang makita ang kaakit-akit niyang kapitbahay sa kabilang gusali habang nagpapalit ito ng damit. Habang paikot-ikot siya sa apartment, bigla siyang nakaisip ng ideya, kaya agad niya itong sinubukan sa computer. Hindi nagtagal, tinawagan niya ang kanyang kasamahan at dating kasintahan na si Linda McKay. Matapos ipakita kay Linda ang matagumpay na formula, hiniling niya sa kanya na tawagan ang kanyang kasamahan na si Matt Kensington para ihanda ang gorilya na si Isabel para maisagawa ang kanilang pagsubok dito. Matapos ang tawag, ginising ni Linda si Matt at sinabi sa kanya na kailangan nilang pumunta agad sa lab dahil sa wakas ay nakrack ni Sebastian ang reversal formula. Sinabi sa kanya ni Linda na dapat silang sumakay at magkahiwalay ng sasakyan upang hindi makahalata si Sebastian sa kanilang relasyon. Sa kanilang pagdating, dumiretso si Matt sa kulungan ni Isabel upang pakalmahin ang hindi nakikitang gorilya. Ngunit bago pa niya ito maturukan, kinalmot siya nito at tumakbo palabas ng hawla. Habang hinahabol ni Matt ang unggoy, nasagasaan niya si Sebastian sa hallway. Pagkatapos kumuha ng tranquilizer gun, si Sebastian ay nagpasimulang makipagpustahan kay Matt sa halagang $10 na nagsasabing siya ang makakakuha kay Isabel. Nang na-corner ang gorilya, binaril siya ni Matt gamit ang pampakalma. Ngunit hindi ito tumama. Agad na sinundan ni Sebastian at tinamaan ang unggoy na nawalan ng malay. Si Dr. Sarah Kennedy, ang lab veterinarian, ay biglang pumasok at pinagsabihan si Sebastian matapos nitong i-inject ang bagong formula kay Isabel nang hindi pa ito nasusubukan. Naniniwala si Sebastian na ang paglaktaw sa mga pagsubok ay makatipid sa kanila ng oras. Pinutol ni Linda ang kanilang pagtatalo para sabihin kay Sebastian na handa na ang lab. Pagkatapos suriin ng vitals ni Isabel, nilagyan ni Sarah ng pangkulay ang mga braso ng gorilya at tinapik ito para maihanda sa ineksyon. Kinuha ni Sebastian ang ineksyon mula kay Matt at sinabi ang karangalan ay dapat mapunta sa kanya. Pagkatapos ng ineksyon, namamangha ang research team habang nakikita ang mga vital organ ni Isabel. Gayunpaman, ang gorilya ay nagsimulang masaktan, ang unggoy ay nagsimulang huminto at ipinakita na namatay ito. Hiniling ni Sebastian kay Matt na magbigay ng intercardiac na ineksyon, ngunit bago ma-injectan ni Matt ang gorilya, muling tumibok ang kanyang puso. Unti-unting nakikita ang katawan ni Isabel. Ipinagdiriwang ng pangkat ang kanilang tagumpay sa pamamagitan ng pagkain sa isang sikat na restauran. Matapos maiwang nag-iisa kasama si Linda, naalala ni Sebastian ang kanilang naudlot na relasyon at nagpahiwatig na gusto niyang makipagbalikan sa kanya. Gayunpaman, ang kanyang pag-asa na muling buhayin ang kanilang relasyon sa lalong madaling panahon ay naputol nang mapansin niyang umatras ito matapos niyang subukan na halikan. Makalipas ang mga araw, nakipagpulong si Sebastian sa isang oversight committee sa Pentagon upang iulat ang kanyang mga natuklasan. Ngunit nagulat sina Linda at Matt nang marinig ni Sebastian na sinabi sa kanila na hindi siya nagtagumpay sa pag-reverse ng procedure. Sinabi ni Sebastian sa komite na ang kanilang grupo ay malapit nang makahanap ng solusyon, ngunit kailangan pa rin nila ng mas maraming oras. Si Dr. Howard Kramer, dating guro ni Sebastian, ay pinupuri ang kanyang talino at determinasyon. Ngunit binalaan niya si Sebastian na madali siyang mapalitan ng gobyerno kung hindi siya magpapakita sa kanila ng anumang mga resulta sa lalong madaling panahon. Sinabi ni Sebastian kina Linda at Matt na hindi pa siya handa na ipaalam sa militar ang tungkol sa kanilang tagumpay, sa takot na sakupin ng gobyerno ang kanilang proyekto. Ipinaalala sa kanya ni Matt na may mga patakaran at pamamaraan, ngunit naninindigan si Sebastian na ang hindi nila pagsunod sa patakaran ay hindi makakarating sa kanila. Sinabi ni Sebastian na mas magkakaroon sila ng mas malaking pagkakataon na manalo ng Nobel Prize pag nagtagumpay sila sa kanilang plano.
Pagbalik sa lab, sinabi ni Sebastian sa iba pa na nagbolontaryo siya, kaya nakakuha siya ng clearance para ituloy ang pagsubok nito sa tao. Naramdaman ang pangamba ng koponan. Ipinaalala ni Sebastian sa kanila na matagumpay nilang naibalik ang 7 unggoy sa nakalipas na 4 na linggo. Kapag natuloy na sila sa eksperimento, mananatiling invisible si Sebastian sa loob ng 3 araw bago siya ibalik sa normal. Sa araw na iyon, sinabi ni Matt kay Sebastian na maaari pa rin siyang mag-back out. Ngunit determinado si Sebastian na maging unang taong susubukan nito. Sa operating table, kinuha ni Sebastian ang swero mula kay Linda, sinabing mag-i-inject na siya sa sarili para hindi makonsensya si Linda kung may mangyaring masama. Di nagtagal pagkatapos i-inject ang serum sa kanyang ugat, naramdaman ni Sebastian ang panginginig sa kanyang braso. Bigla siyang napahagulgol dahil sa sakit habang nagsisimulang maglaho ang kanyang balat. Nang makita ang kanyang hindi matatag na tibok ng puso, agad na dinala ni Carter Abbey, ang emergency medical technician at ang defibrillator sa tabi ng operating table. Ngunit bago pa nila ito maisagawa, nagsimulang umayos ang tibok ng kanyang puso kahit na namimilipit siya sa sakit. Hindi nagtagal, nawalan ng malay si Sebastian habang unti-unting nagiging invisible ang kanyang katawan. Pagkatapos ng 17 oras ay nagising si Sebastian. Sinabi ni Linda na makikita pa rin ni Sebastian ang liwanag kapag isinara niya ang kanyang mga mata dahil transparent na siya. Agad na pumunta si Sebastian sa salamin para tingnan kung talagang naging invisible ba siya. Pagkatapos ay lumakad siya kasama sina Matt at Linda sa lab upang hayaan ang natitirang bahagi ng koponan na mamangha sa kanyang invisibility. Ang natitirang bahagi ng koponan ay magiging alerto upang sila ay makatakbo agad sa lab sa loob ng 30 minuto kung may mangyayaring hindi inaasahan. Bago umalis, sinabi ni Linda kay Sarah na darating si Carter ng alas 6 ng umaga habang siya ay babalik ng alas 8. Habang natutulog si Sarah, nilapitan siya ni Sebastian at hinaplos ang kanyang buhok. Sinubukang alamin kung gising siya. Hindi nagtagal, sinimulang tanggalin ni Sebastian ang kanyang shirt at hinawakan siya. Nang magising si Sarah, napansin niya ang kanyang nakabukas na sando, kaya tinanong niya si Sebastian kung kasama niya ito sa silid. Nang tumingin siya sa monitor, wala si Sebastian sa kanyang kama, ngunit bumalik siya at nahiga sandaling lumingon si Sarah. Kinaumagahan, sinabi ni Sarah kina Linda at Matt ang kanyang hinala na may ginawa si Sebastian sa kanya habang siya ay natutulog. Gayunpaman, sinabihan sila ni Sarah na huwag kumprontahin si Sebastian tungkol dito dahil hindi pa rin siya sigurado kung may nangyari nga ba. Nang tanungin ni Matt si Sebastian tungkol sa kanyang pag-alis ng kanyang silid, ipinaliwanag ni Sebastian na lumabas siya upang kumuha ng kape. 3 araw pagkatapos ng procedure, inihahanda ng team si Sebastian para ibalik siya sa normal. Matapos siyang turukan ni Matt ng serum, nagsimulang huminga si Sebastian ng mabigat na parang may mali. Di nagtagal, siya ay gumulong-gulong sa paligid ng mesa at kumawala sa mga strap. Gayunpaman, nagawa pa rin ni Sebastian na bumangon mula sa mesa matapos ihagis si Carter at sipain si Matt sa mukha. Ang kanyang katawan ay muling nakita sa mabilis na sandali, ngunit siya ay bumagsak sa lapag at nawalan ng malay. Sa oras na ibalik nila siya sa mesa, natuklasan ni Linda na walang pulso si Sebastian, kaya nagsagawa si Matt ng CPR sa kanya. Ang kanyang pulso ay bumalik maya-maya at ang kanyang katawan ay unti-unting nagiging transparent muli. Nang magising si Sebastian makalipas ang ilang oras, sinabi sa kanya ni Linda na muntik na siyang mamatay. Sinabi ni Sebastian kay Linda na kailangan niyang gumawa ng ilang pagsasaayos kung mananatili siyang hindi nakikita, kaya gumawa sila ng latex mask para makita siya habang naglalakad sa lab. Sa mga susunod na araw, desperadong sinubukan ni Matt na malaman kung paano ibabalik ng ligtas si Sebastian. Pagkatapos ng 10 araw ng pagiging invisible, ay nadismaya si Sebastian dahil sa ilang beses na pagsubok na ibalik siya sa normal, ngunit hindi ito gumana. Isang gabi, nagpa siyang lumabas habang si Carter lang ang nagbabantay sa kanya sa lab. Dahil nabigong pigilan si Sebastian, agad na tinawagan ni Carter ang iba pang miyembro ng koponan upang alertuhin sila tungkol sa pagtakas nito. Habang nagmamaneho sa kalsada, nagpa siyang lokohin ang 2 bata sa kabilang kotse matapos ipakita ang kanyang walang laman na mga mata. Hiniling ni Linda kay Matt na pumunta sa lab habang tinitingnan niya ang apartment ni Sebastian. Pag-uwi ni Sebastian, napansin niyang nagpapalit ang kanyang kapitbahay na babae.
Nag-aalinlangan siyang samantalahin ang kanyang pagiging invisible, pero pumunta siya sa sunod na gusali upang makita ang babae ng malapitan. Ilang beses ring nagbel si Sebastian hanggang sa buksan ng babae ang pinto at lumabas ng kwarto. Pagbalik niya sa loob, pinagmasdan ni Sebastian ang babae habang nagsusuklay ng buhok. Pagkatapos ay ginalaw niya ang salamin ng ilang beses na naging sanhi para matakot ang babae. Sa pagtalikod niya, sinimulan ni Sebastian na ipilit ang sarili sa kanya. Hindi nagtagal ay dumating si Linda sa apartment ni Sebastian at nakita ang kanyang maskara at damit sa kama. Matapos makipag-usap sa kanyang kapitbahay, tumingin si Sebastian sa bintana at nakita si Linda sa kanyang apartment. Hinihintay niyang umalis si Linda bago bumalik sa kanyang tahanan. Bumalik sa lab si Frank Chase, ang lab technician, at namigay ng mga tranquilizer gun sa iba pang miyembro habang naghahanda silang hanapin si Sebastian sa labas. Hindi nagtagal ay dumating si Sebastian at sinabi sa kanila na umuwi lang siya para kunin ang ilang gamit. Sinabi sa kanya ni Linda na idederetso siya sa komite kung susubukan niyang umalis muli sa lab. Sinabi ni Linda kay Matt ang tungkol sa kanyang pag-aalala na ang invisibility ay nagsisimula ng makaapekto sa isip ni Sebastian. Habang si Carter ay nagsasagawa ng ilang pisikal na pagsubok sa kanya, ipinagtapat ni Sebastian na nakipaglaro siya sa isang babae habang nasa labas siya at nagustuhan niya ito. Makalipas ang ilang araw, tinawagan ni Matt si Linda para sabihin sa kanya na nagkaroon siya ng pambihirang tagumpay. Gayunpaman, ang proseso ay hindi gumana nang sinubukan nila ito sa lab. Ipinahayag ni Sebastian ang kanyang pagkadismaya kay Linda dahil hindi niya magamit ang kanyang pagiging invisible at sinabi na siya ay naging isang bilanggo sa lab. Nang sabihin sa kanya ni Linda na hindi siya bilanggo, itinuro ni Sebastian na malayang nakakalabas si Linda at makasama ang kanyang kasintahan habang siya ay nakakulong dito. Nang gabing yun, kumuha si Sebastian ng isang elektronikong kagamitan sa lab at ininstall ito sa kamera sa loob ng kanyang silid upang magpatakbo ng isang video loop. Nagpa siyang bisitahin ang apartment ni Linda at nalaman niyang nililigawan siya ni Matt. Nang magsimulang magmahalan sina Matt at Linda, sinira ni Sebastian ang bintana sa tabi ng kama at nagambala sila. Tumawag si Linda sa lab para malaman kung nakatakas si Sebastian, ngunit sinabi sa kanya ni Frank na nasa kama siya. Bumalik si Sebastian sa lab. Habang paikot-ikot sa pasilidad, naiinis siya sa kahol ng invisible na aso kaya hinawakan niya ito at isinandal sa mga dingding ng hawla hanggang sa mamatay. Nang harapin ni Sarah si Sebastian tungkol sa patay na hayop, sinabi niyang tulog ito nang mamatay ito. Matapos suriin ang footage ng video, napagpasyahan nila na hindi umalis si Sebastian sa kanyang silid. Habang nagtatrabaho si Linda sa bahay, bigla siyang nabalisa matapos makarinig ng mga ingay sa kanyang silid. Kaya tumakbo siya sa lab upang tingnan kung naroon si Sebastian. Nakita siya ni Linda na nakahiga sa kama, ngunit hindi niya ito nakita sa kanyang silid. Napagtanto niya na nagpapatakbo si Sebastian ng isang video loop ng kanyang sarili sa kama, kaya tinawag niya ang lahat upang bumalik sa lab. Samantala, naglalakad si Sebastian sa parking lot, pinagmamasdan ang research team sa pagdating nila. Si Matt at Linda ay bumisita kay Dr. Kramer para isumbong si Sebastian, ngunit lingid sa kanilang kaalaman ay sinundan sila ni Sebastian papunta doon. Pagkaalis nila, inatake ni Sebastian si Dr. Kramer sa tabi ng pool at nilunod siya. Nang dumating si Linda sa lab kinabukasan, sinubukan niyang tawagan si Dr. Kramer, ngunit nalaman niyang nalunod ito sa pool noong nakaraang gabi. Sinubukan niyang tawagan ng isa pang miyembro ng komite, ngunit ang mga linya ng telepono ay biglang na-diskonekta. Sinubukan ni Matt at Linda na umalis sa lab, ngunit hindi sila pinapayagan ng security system na gumamit sa elevator. Hindi nagtagal, nalaman ng research team na binawi ang kanilang mga access code sa loob ng lab. Habang sinisimulan ng team ang paghahanap kay Sebastian, nahulog si Janice Walton. Habang kumukuha siya ng thermal goggle, nabigong mahanap si Kramer. Ginamit ni Linda ang intercom upang sabihin kay Sebastian na alam na ng komite ang kanyang ginawa. Ngunit inihayag ni Sebastian na pinatay niya si Kramer noong nakaraang gabi bago niya masabi kahit kanino ang tungkol sa kanya. Di nagtagal, napagtanto ng team na nawawala si Janice. Gamit ang kanilang thermal goggles, natuklasan nila ang kanyang walang buhay na katawan sa loob ng locker. Hiniling ni Linda kay Frank na ibalik ang kanilang mga access code upang ma-activate nila ang mga motion detector.
Nang may nakita silang gumalaw sa koridor, hinanda ni na Matt at Carter ang kanilang mga tranquilizer gun habang ginagabayan sila ni Linda upang hanapin si Sebastian. Habang hindi nakatingin si Matt, sinunggaban ni Sebastian si Carter habang nakatago sa isang tubo sa kisame. Binaril siya ni Matt, ngunit sumablay ito at natamaan niya ang tubo. Hinagis ni Sebastian si Carter patungo sa dingding. Tumama si Carter sa isang metal box na naging dahilan para maputol ang isang pangunahing artery at nagdulot ng pagkawala ng dugo. Matapos maubos ang tranquilizer, kumuha si Matt ng fire extinguisher para gamitin ito laban kay Sebastian. Sa usok ng fire extinguisher, nakikita na ni Matt si Sebastian pero nahihirapan pa din siyang tamaan ito. Pinabagsak ni Sebastian si Matt sa lupa, ngunit dumating si Linda upang dalhin siya sa ligtas na lugar. Nalaman ni Sarah na maraming dugo ang nawala kay Carter kaya kumuha siya ng ilang bag ng dugo mula sa walk-in fridge. Bago siya makabalik kay Carter, ikinulong siya ni Sebastian kaya nagsaboy siya ng dugo sa buong sahig upang makita ang mga yapak nito. Nagawa niyang sabuyan ng dugo si Sebastian, ngunit sinugod siya nito at binaril siya ng tranquilizer gun. Binali ni Sebastian ang kanyang leeg na naging rason para agad siyang mamatay. Hindi nagtagal ay namatay si Carter dahil sa matinding pagkawala ng dugo. Iniwan ni Frank ang bangkay ni Carter at sumama kina Matt at Linda para hanapin siya. Nang matuklasan nila ang kanyang katawan sa walk-in fridge, lumabas si Sebastian at sinaksak si Frank gamit ang crowbar. Pagkatapos, sinaksak ni Sebastian si Matt gamit ang isang metal bar at ikinulong sila ni Linda sa loob ng refrigerator. Bumalik si Sebastian sa kanyang silid upang isuot ang kanyang maskara at maghanda na umalis sa lab. Tinakpan ni Linda ang sugat ni Matt gamit ang duct tape at tumakas mula sa refrigerator gamit ang isang magnet na handle. Pagtapos ay hinatak niya si Matt palabas ng freezer at nagsindi ng apoy para painitan siya. Samantala, si Sebastian ay nag-iipon ng mga kemikal upang lumikha ng isang bomba na magpapasabog sa lab at pagtakpan ng kanyang mga krimen. Pagdating sa elevator, pinahinto siya ni Linda at sinunog gamit ang flamethrower. Lumabas ng elevator si Sebastian at dahan-dahang inalis ang kanyang mga sunog na damit para hindi siya ulit makita. Ginamit ni Linda ang flamethrower para ma-activate ang sprinklers. Nakalusot si Sebastian kay Linda, ngunit si Matt ay biglang tumulong at pinatumba si Sebastian gamit ang isang crowbar. Sinubukan ni Sebastian na hampasin si Matt ng crowbar, ngunit napigilan siya ni Matt na naging dahilan upang matamaan niya ang fuse box. Habang nakuryente si Sebastian, bahagyang nakikita ang kanyang katawan. Natuklasan ni Matt at Linda ang pampasabog na ginawa ni Sebastian kaya tumakbo sila patungong elevator para umakyat sa hagdan na patungo sa labas. Sa pag-akyat nila, ang bomba ay sumabog na naging rason para pumunta pataas ang elevator at masugatan sa balikat ni Linda. Ang elevator ay bumagsak ulit pababa, ngunit ito ay huminto bago matamaan si Matt. Habang nagsisimula silang umakyat muli sa hagdan, hinila pabalik ni Sebastian si Linda pababa. Nahulog sina Linda at Sebastian sa elevator na nakasabit lamang sa isang makapal na wire. Habang si Linda ay nagpupumilit na kumawala, nagnakaw si Sebastian ng kanyang huling halik at sinabi sa kanya na ito ay para sa kanilang nakaraan. Habang naghahalikan sila, hinawakan ni Linda ang wire na nakakapit sa elevator at ginamit ang paa para tanggalin ito. Nakabitin si Linda sa wire habang pinagmamasdan si Sebastian na mahulog sa kanyang kamatayan. Hindi nagtagal ay lumabas sina Linda at Matt mula sa nasusunog na gusali habang nagmamadali ang mga bumbero para patayin ang apoy. Subscribe para sa mas maraming video na katulad nito. Pindutin ang notification bell at mag-iwan ng like dahil malaking tulong ito sa channel. Salamat sa panonood.